Bangkay na ng ilabas pasado alas 10 ng umaga nitong August 6 ang dalawang lalaking ito mula sa natabunan nilang pinagtatrabahuang karinderya sa Barangay Silan, La Trinidad, Benguet. Kwento ng may-ari ng karinderya, pasado alas 8 ng umaga kanina, kumakain ang dalawa kasamang isa pang kasamahan nang biglang gumuho ang parte ng bundok sa tabi ng kainan. Nagdasal naman kami na sana safe sila pero wala, isa lang yung na-safe kasi na protektahan ata siya dyan sa mga mga sisim. Kasi yung dalawa pumunta sa likod kasi doon sila nagtambay. Kaya medyo marami yung lupang sa kanila. Nabigla din kami kasi tumatawag yung workers namin na safe dito. Na ganun, may nangyari. Ang alam ko may kunti lang pero nung sabi nilang may nadaganan kaya pumunta kami kaagad. Wala na. Walang magagawa eh. Hindi mo naman mahawakan yung lupa para tanggalin. Agad namang rumesponde ang Benguet PD, RRMO, BFP, La Trinidad PNP at barangay officials para mahanap ang tatlong biktima. Naunang na-recover si Dino Agbuya na ngayon nagpapagaling na sa Benguet General Hospital. Kinilala ang mga nasawi na sina Jerry Agbuya at Limar Ciano. Dahil po sa lakas ng ulan na naranasan po dito sa atin, ang measurement po natin magmula po ng 8 PM kagabi hanggang ngayon po, 8 AM ngayon ay umabot po tayo ng 200 mm na buhos ng ulan dito po sa atin. Kaya yun po siguro yung nag-cause, kaya po talagang bumagsak po dito po yung parte ng ating isang part ng lupa sa taas at bumagsak po siya dito sa baba. First time po siya. Pero yun nga po, kinignan po natin yung mga file na nandito, yung development mo na nandito, nag-umpisa pa po to ng mga 2020. So wala naman pong nangyayaring ganito, pero unfortunately ngayon po dahil po siguro sa lakas po ng ulan na talagang binagsak talaga po siguro, bumigay na po yung lupa dito. Abagyan matlang jay akin bagito so nga isuti pinagyan natin. Itan niya karut dahil sa trabaho, yun. Nagtatrabaho naman sila ng maayos pero talagang ganyan ang buhay siguro. Tiniyak naman ng pamalang bayan ng La Trinidad ang tulong pinansyal sa mga kaanak ng nasawi. Angel Arquero, RNG News.